Sa hapag ng buwan, sa paanan ng bundok, sa isang baryong tahimik, ngunit puno ng misteryo, naroon si Lila, isang dalagang kilala sa kanyang kagandahan at pagiging mailap. Tuwing gabi, mahilig siyang magtungo sa ilog upang maligo sa ilalim ng liwanag ng buwan. Sa mga sandaling iyon, pakiramdam niya ay malaya siya, walang iniintindi, walang nagmamasid. Ngunit isang gabi, habang nilalasap niya ang lamig ng tubig at ang katahimikan ng paligid, napansin niyang may anino sa pampang. Agad siyang lumingon at nakita niya ang isang lalaking nakatayo sa gilid ng ilog, hawak ang isang sketchpad. "Pasensya na," sabi ng lalaki. "Hindi ko gustong manmanan ka. Napadaan lang ako, di ko mapigilang iguhit ang ganda ng tanawin. At ikaw." Napatigil si Lila. Hindi niya alam kung magagalit siya o matatawa. Sa halip, nagtakip siya ng katawan gamit ang manipis na saya na kanyang dala at sinipat ang estranghero. "Bakit ka narito sa ganitong oras?" tanong niya. "Ako si Caleb," sagot ng lalaki. "Isang pintor na napadpad dito. Gusto kong ipinta ang liwanag ng buwan, pero nang makita kita, parang ikaw ang bahagi ng tanawing iyon na hinahanap ko." Hindi sumagot si Lila, ngunit naramdaman niya ang kakaibang init sa kanyang pisngi. Sa kabila ng lamig ng gabi, ang kanyang puso'y tila nasusunog. Hindi niya maipaliwanag ang hatak ng lalaking ito, ngunit hindi rin niya magawang lumayo. Ang bisa ng pagtatangi. Makalipas ang gabing iyon, muling nagtagpo sina Lila at Caleb. Sinadya na ni Caleb ang ilog tuwing gabi, hindi para lamang magpinta kundi para makasama si Lila. Sa simula, nag-aalangan si Lila. Ngunit sa bawat pag-uusap nila sa mga tawa, biro at pagbabahagi ng mga kwento, unti-unti niyang nakilala si Caleb. Hindi tutulad ng ibang mga lalaki sa baryo na ang interes ay laging mababaw. Si Caleb ay may lalim, may sinseridad sa bawat tingin at salit-salita. Isang gabi, habang magkatabi silang nakaupo sa damuhan sa tabi ng ilog, tinanong ni Caleb si Lila, "Ano ang pinapangarap mo?" "Wala," sagot ni Lila. "Hindi ko na iniisip ang pangarap. Ang mahalaga lang sa akin ay ang ngayon. Kung ganoon, hayaan mong ako ang mangarap para sa'yo," sabi ni Caleb habang dahan-dahang hinawakan ang kanyang kamay. Hindi tumutol si Lila. Sa halip, hinayaan niya ang daliri ni Caleb na humaplos sa kanya habang ang kanyang puso'y tila tumatalon sa kaba at pananabik. Isang gabi, matapos ang kanilang mahabang kwentuhan, nagdesisyon si Lila na sumama kay Caleb sa kanyang maliit na kubo sa gilid ng baryo. Ipinakita ni Caleb sa kanya ang mga papintura, lahat ng tanawing iginuhit niya, ngunit karamihan ay tungkol kay Lila. "Lahat ito?" tanong ni Lila, tinuturo ang mga larawan niya sa canvas. "Lahat ng ito," sagot ni Caleb, "dahil ikaw ang inspirasyon ko." Nagtagpo ang kanilang mga mata, hindi na kailangan ng salita. Sa gabing iyon, hinayaan nilang ang kanilang damdamin ang magdikta. Sa bawat haplos ng kanilang kamay at bawat halik na punong pananabik, ramdam nila ang pagmamahal na unti-unting nabuo sa pagitan nila. Ang gabi naging mapusok, ngunit puno ng paggalang. Sa bawat galaw, tila sinasamba ni Caleb si Lila na parang siya ang pinakamagandang likha sa buong mundo. Si Lila naman, sa unang pagkakataon, naramdaman niyang tunay siyang mahalaga, higit pa sa kanyang inaakala. Pag-ibig sa liwanag ng araw. Kinabukasan, habang sumisikat ang araw, magkasamang naglakad sina Caleb at Lila patungo sa ilog. Bagamat ang kanilang pagmamahalan ay nagsimula sa gabi, desidido silang ipakita ito sa liwanag ng araw. Sa harap ng baryo, hindi na nila alintana ang mga tingin ng iba. Alam nilang ang kanilang pagmamahalan ay totoo at dalisay. Sa bawat araw na lumilipas, nagpatuloy ang kanilang kwento. Si Caleb, ang pintor na natagpuan ng kanyang inspirasyon, at si Lila, ang dalagang natutong maniwala muli sa pangarap, parehong binago ng pag-ibig na natagpuan nila sa ilalim ng liwanag ng buwan.